Slide ka ni ba no? Yo. Pero ayoko kapag grabe yung pagkita. Kung alam mo lang sa pakiramdam ko ay mahirap yun, lalo na kapag tayo ay may Ay put lagi ako sa ditsun no na. Ito. Pre, huwaan ba para masunod? Ah, yan luto no. Sit down. Sa reklamo kay ilabi ni squad 3. Ay tagda bahala yan. Awa. Nandiyan mo banta na? Tingnan mo. Di ka na siya minani. So, mga waman. Di man pwede. Mga pumilubod. Sit down. Para mag-check.
Kaya ko sa bato din. Ingat. Okay. Ah, gi-design na gyud din no. Ay. Saka na. Kaya kam saka. Dili sa butang. Ha? Uy. Laro deh. Kaya mo taste mo? Sus. Mas lahid ka ni ba no? Uyo. Nasa sila. Kamu saan? Oo, sabi. Timaw na magkanso. Ha? Timaw na kanso. Kuan mo ni. Storage sa middle so. Hinay kaya po na mo gana ba? Kasi wala hangin. Asa yung kabra na? Adalan na dire. Adalan na dire. Sakto juga buka tuh kini. Oke. Cak. Cak. At last. Cak. Here we go. Okay. Ito eh. Hey! Rock and roll! Rock and roll! Oh, kiyawan. Mura masag ka ng kuwan eh, kanang sarap. Pamanas Chikoing? Kinasa-kisay ko ito wala balik. Oh, pikir anak-anak ragu na. Brown mo. Let's get some water. Seawater. Patag seawater kay panghugas ni sa plato. May ni kay asin. Parat. Pang din ng Cebu. Diba? Ano na?
ang graphics hindi na kanya kamu balik. Lahi ang generation na.